ramen. Ito namin itong big combo ngayon. Hindi, ano yung sila boss sa bukid eh? Ano po yung ano? Hindi, pag nag... Ano, gets? Yung pang... Masaya mo sige. Ako. Lang. Chicken note. Mamo. Let's go. Fine. But, do you want to this? Japanese culture chocolate. Ay, Korean culture. Sumaga? Mag-opera ko nito. Mamo pa. Ha? Hindi ko mamo pa. Tan men. Ay, nahalaan ko na yan. Okay na yan. Kimchi. Kimchi? Masang kimchi ko. Okay na yan. Sarap din. Sa akin, alam mo na lasa nito, no? Ramen. Ay, ganito po. Kaya gusto mong ramen? Opo. Ha? Yung tubo na lang kain ko.